It's Ayamhaapiee time! Ito na naman po tayo para magluto ng isang napakasarap na ulam para sa ating tanghalian. Kaya guys, subscribe na! Ihanda nyo na guys ang mga sangkap na ating kakailanganin. Meron tayong garlic, onion, 1 teaspoon of pepper, 4 pieces of Laurel Leaves, 1/2 kilogram of chicken, 1/4 cup of soy sauce, 3 tablespoons of oil, at syempre 1/4 cup of vinegar, at hindi mawawala ang water. At umpisahan na po natin ang ating pagluluto. Painitin lamang po natin ang ating kawali bago po natin ilagay ang ating mantika. Pag mainit na po ang ating mantika, umpisahan na po natin ang ating paggigisa. Gisa lamang po natin ang ating bawang at ang ating sibuyas. Halu-haluin lamang ito para hindi masunog. Pagluto ng ating sibuyas at bawang, ilagay na natin ang ating manok. Haluin lang natin ito at igisa sa ating bawang at sibuyas. Haluin lang ito sa katakpan. Pag naigisa na ng mabuti ang ating manok, ilagay na natin ang ating soy sauce. Haluin lang natin ito, tsaka ilagay natin ang ating dahon ng laurel. Isunod na din natin ilagay ang ating paminta. Huwag nating kalimutang haluin ito bago takpan. Hayaan lang natin kumulo ito para pumasok yung lasa ng soy sauce sa ating manok. Naging ganyan na ang kulay ng ating manok, ilagay na natin ang ating tubig para mas lumambot pa ang ating manok. Hayaan lang natin kumulo ito. Pag kumulo na ito, maaari na natin ilagay ang ating suka para mabalance yung lasa nito. Haluin lang natin ito at antayin natin na matuyo. Iluto lang natin ito sa mantika ng manok para mas malasa ang ating adobo. Haluin lamang natin ito na parang piniprito natin sa sarili niyang mantika. Ayan guys, malapit nang maluto ang ating adobong manok na tuyo. Napakasarap nito guys kasi kapit na kapit yung lasa ng ating mga ingredients sa ating manok. Ayan guys, ready na tayong kumain. Pero bago ang lahat, huwag niyo pong kalimutan i-subscribe ang aming channel